So for so many years, hindi nagdi-declug talaga. Kahapon nakita mo, ganyan na lang yung space. Ngayon, nag-promise ako sa kanila na bigyan nyo lang ako ng 2 days, which is yesterday, na-declug. So na-declug na, malinis na yung Mornal. Tapos sabi ko, another day. Pwedeng on pangalan? 1, 2, 3. So, purpose sir ng pagbalik nyo? Ay, para ma-asfalto, maging kaliwaliwalas itong sikat na tindahan ng bulaklak sa Manila. Itong Dangwa, hanggang doon na, sa kabila. Diba? Una, nakisuyo tayo sa kanila. Kahapon, makikita mo, nakipagtulungan naman sila sa mga structures nila. So, inalis. Hindi, yan. Umusog na sila sa proper. Tapos sabi ko, ang pangako ko, hindi nyo ako one day, babalik ako, asphalt ko yun. Kapal yun. Tama yung kapal yun. Talagang long term yung, all they have to do is talaga to believe it. You really have to believe that there is new government in Manila. Really trying to address this. Wala nang bara sa Imbornal, bagong aspalto, o lahat ng pupunta rito, di maliwalas. Meron lang akong pakiusap, kailangan yung gitna, access road. Ngayon, pwede naman sila. Yun naman ang pinangako ko sa kanila. Mayor, medyo maulan. May chance na ma-extend yung 2 days? Hindi naman. Tapos to. Hindi naman nakaka-apekto ulan na habang nag-aspalto masyado. So, meron kayo naging order, sir, na mag-conduct ng inspection? Another story, sir. Mag-conduct ng inspection sa mga... Yeah, nag-executive order na ako. I think the city administrator is well informed and directed to inspect all dormitories in the city of Manila. The reason is may nangyaring hindi ka-nice. So that to protect the interests of students and their safety, mabigyan ng kapanatagan ang mga magulang na nagpapaaral ng kanilang anak dito sa lungsod ng Manila, na sila'y ligtas, maayos, at ang syudad ay nakatuon ang pansin sa pangangalaga sa kanilang anak. Kaya naglabas ako ng executive order to inspect everything in the city of Manila, dormitories. Mayor, similar to your other policies, one strike policy din yung mawag ng kunyari, illegal yung nag-install ng hidden camera. Oo. Sasara ko yun. Pag nakitaan namin sila ng mga illegal gusto tao natin. Sir, paulit lang, bakit one strike Mamaya na. kasi iba naman yun eh. Pero mo, safety ng bata. Paborito ko yan. Diba? Tinitake advantage sa mga sa amin. Anong kaso po nagpo-comply? Kung nagpo-comply naman, okay lang. Pero ikaw ba, anak mo, gusto mo mapanood sa video na nakaubad? Parang unfair yata tayo sa mga magulang. Yung mga magulang, ayaw nga palamukan yung kanilang mga anak. Ito pa kaya. So, in our own little way, we're really trying our best with the help of our employees in the city of Manila to work better and improve ourselves. And of course, sir, if there are other violations, like They have to comply. They have to comply. Ganun din sa one strike policy.
the other violation hindi naman involved yung moral tao. Siguro they have to comply. Electrical yan, sanitation yan. There is what you call due process of law. But in this case, mga mahalay na gawain ng ilang individual against the interests of their borders, and in this case, students. No way. You're not right. Kapal, no? Nakita mo yung kapal? Wasak na nga yung sapatos ko. Tama mo, 1 month lang, ha? Marami ka naman pambili. Wala nga, eh. Oh, durog-durog na. Durog-durog na. Pero okay lang yan. Tataas yan. Tapos nakita mo na wala na yung ano. Dito, may stagnant water. Dito lang ba sa inyo na to, dito lang? Dito lang talaga yun. Buong Maynila naman yan. Declogging, and preparation of our weather laging may taglan. So, if we cannot solve flooding per se, instantly, ang next goal na namin, after umulan, nagbaha, after ng ulan, dapat humupa. Yun ang best goal. Because geographically challenged kami sa Manila. We are surrounded by creeks, rivers, and bay. And we're living below sea level. So, plus global warming. Plus, ang Manila puro bato, puro semento. That's why we're trying to come up with green city, green open space, building more trees, plants. Kasi talagang ganon. That's the only way to address this challenge. Plus the fact that ang end game ng tubig ng Metro Manila sa amin papunta. Coming from the east all the way to the west. So these are that we have to look. Basta ayoko na magsisi sa ginawa ng nakaraang administrasyon. Parang moving on na tayo. Balik naman sa ulit. Trabaho ulit. Magkakagawin mo na, mainit yan. Ay, dyan pala kayo dalawa? Ito ang sige na. Solo nyo din ah. Dyan pala kayong dalawa ah. Oh, sinabi ko na nga eh. Sama ng itsura nito. Kundi baha yung kanal, sarado yung bornal. Tapos dilapidated yung kalye. A lot of people will visit this area to buy flowers, di ba?
Kanyang pwesto yata yun. Tama ba? Tama ba? Kanya ba pwesto yun? Ah, ang ganda. Oo. Temo, laki ng inaliwalas, oh. The more maaliwalas yan, the more madadaanan ng kotse, at madaming magka-truck by plus yung mga solid nyo. Kasi pag nagkaroon ng bilis, may isip nyo. Hindi, daan mo nga ako sa dito sa truck by. Mas mabilis ang yung kasi kung masukli nyo talaga. Lagi balikan ko na yan. Hindi, ano yun? Sige na yun. Pero magbibigay ko ng space. Concept. Oo. Salamat kayo. Bababago kayo ng konti. Hindi lang lalagay. O nga pala si chairman, kailangan ko makakausap para maliwanag. Kasi pag nilagay niya sa gitna, yung adjust ng konti, basta mabigyan niyo lang ng langan. Ano po ngayon? Wala akong ibang ganun. Wala akong ibang intention. Ano lang talaga yung nagay lang sa style. Sa inyo na yan. Kasi nababalik ko ngayon ang lagi mo. Ano ka ang kahapon. Kaya ako inanap. Sabi ko, balik mo ang lagi. Sabi ko, para may matakanang parita. Basta maglakad din ng tao sa... May mga truck din eh. Ayan o. O, hanggang saan? 1 meter. O, 1 meter. 1 meter ba? 1 meter. So, 1 meter lahat. Left and right. Wala sa gitna. Para maluwag yung gitna. 1 meter. Para ano siya, pag may emergency, kailangan may makakagawa. Ibig mo lang nabasa na yun. Sige. Eh, para sa inyo, hindi para sa akin. Ulan pa. Sige lang. Hindi. May trabaho pa City Hall. Boss. Okay. Diretso kong Manila Zoo. Oo nga raw. Hindi kami kasama doon sa mga. Tayo nyo, nakakasama. Malis na kayo. Hindi, tumutusok yung pato. Doon ka, Bong. Okay na, Bong. Uy, mamaya na, boy. Muusok. Kasi mapasok yung bata. Tulog na naman ang sapatos ko. Ito ay beautiful.
Sige. Shit! Ay, wait, live pa pala.